morning karon magputan ta og kamunggay ya kabasa ya subakan na tugwad mo ni akong mutag lamas na sangig para pahumot na higop tayo sa bawo bukal ito na ilunod ang pagkasi ilunod ang pagkasi higop tayo sa bawo eh grabe wag inita ika pabuntag punto tinginita para di ka ma-dehydrate higop tayo sa bawo Pilipinas sa tuwang trabaho biyahe 1 init nanam nito og dagang tubig itong hiwa-hiwaan pinubre ba padugang sa huli ito na ilulod nagbuhat pa ta nga mulata ang basa hugas na para kita magkanti sa oras ini kung butan kung salay abin na mga butan mahal na po itong gamit kita nalay bahalang diskarte kung saan na magamian ta sa timplada sakto sa itong pangkumasa kala niluto mo na inato lang luwag luwag kala kuhaan na itong mga yung mga lutaw ba ayun ang mga lamog-lamog lamog-lamog mga pinubrir ordinary ang tanawon kung nilata na ba itong suway kung nilata na ba ang kuhan gahit pa ang kalabasa buhat sa tamo ito sa pabukalan bugangan sangit
Mga kabradiks, atong lugangan o dahon sa sili. Pwede ra gini. Dahon sa sili, pwede kayo. Kalay ba hanap mo sa mga panako? Ano ianda mo itong data? Ito na mo. Ano itong data? Kayo. Hoy. Umat na ang kuhan. Meron to. Si Suning. Mutangag asin. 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 Ito rin mo estimate ko. Sa isa ang lasa ni mga sakto. Parat ba o hilig ba ka o tabang? Ayan. Daw. Lorong na to mga guys. Kamong kayo galubat eh. Okay, daw. Dara guys. Mao na ni ang result. Oh. Lami kayo. Ah. Oh. Higop ta. Daog. Saktos timplana. Oh. Resulta eh. Gaswaso. Lami kayo. Okay. Daog na.